strong. Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. So today, I'm gonna teach you on how to download and install the Zoom application. So marami kasing mga estudyante natin na oldies but goodies na mga business owners na gusto nilang matuto gumawa ng sarili nilang flyers, stickers. So I made this video especially for them, no? Kasi gusto nila mag-join sa ating class, online class, pero they don't know how to use the Zoom meeting. So I made this video for our students who wanted to learn how to install and use the Zoom application. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, mag-subscribe ka na para updated ka sa mga video tutorial natin. So first step natin in downloading the Zoom application is to open our browser. So meron tayong mga iba't ibang browser. Meron tayong Microsoft Edge, Opera, Mozilla Firefox, and Google Chrome. So open muna natin yung Mozilla Firefox ko. And then type lang natin dito sa taas yung Zoom. So makikita natin dyan merong Zoom video conferencing, may sign-in Zoom, may Zoom Cloud Meeting. So dito muna tayo, sign in muna tayo before downloading the application. Kasi mas mahalaga na mag-sign in para ma-configure natin yung settings natin for meetings. So sign in tayo kay Zoom, click ang sign in. And then sign up, it's free. So for verification, nakalagay dyan, please confirm your date of birth. So sample lang tayo ng birthday. Lagay nyo yung birthday nyo. Sinabi natin yung year. Then continue. And so, hihingi siya sa'yo ng work email address or yung personal email mo. So, kung personal user ka lang naman, pwede na yung email na ginawa mo dun sa Gmail. If you don't know how to create a email, pwede naman tayong gumawa na lang ulit ng another tutorial for that. So, for now, gamitin ko muna yung personal email. Ayan, so sa Gmail ako gumawa, kaya Gmail yung gamit natin. Then sign up. So pag sign up, may lumalabas dyan nakalagay, we've sent an email to yung email na nilagay mo. And then kailangan mo daw i-confirm. So punta muna tayo sa another tab ng ating browser and then puntahan natin yung email. So kung Gmail, sa Gmail ka pupunta. Kung Yahoo, sa Yahoo ka pupunta. Okay, so pasok natin lagin natin yung email na ginamit natin for creation ng Zoom account. So ito yon, makikita mo nag-send siya ng activation. So click mo lang yan, nakalagay please activate your Zoom account and then activate account button. So click mo yan. Hinihingin siya sa'yo ng pangalan. So lagay natin yung pangalan ng user. And then, yung password, create ka ng password mo. Yan, so, sabi dito, password must have at least 8 characters, have at least 1 letter, have at least 1 number, and then include both uppercase and lowercase at saka yung special character. Ano ba yung special character? Open muna ako ng notepad para makita nyo kung ano yung mga special character. So, katulad ng sinabi niya, kailangan 8 characters, so 8 letters. And then, pwede ka maglagay ng isang number, kung ano yung natatandaan mo. And then, kailangan may uppercase. So, for example, sa akin, HYIT at. Okay. At 01, for example, yan. So, may capital letter, may lowercase, may special character, at may number. Alright, so ano-ano ba yung mga special character natin? We have the exclamation point. Meron tayong sharp. Meron tayong parentheses, may asterisk. So ito po yung mga special character na kailangan
kasama doon sa password natin para makreate yung password. So, yan, doon save ko na. So, ayan, makikita nyo, nag-green lahat yung password mask. And then, i-confirm mo yung password na nilagay mo. And then, are you signing up on behalf of a primary or secondary K-12 institution? Siyempre, hindi, kasi personal lang yung gamit natin. So, click mo lang yung no, naka-default yan, and then, continue. Uy, hindi daw nag-match yung ating password. So, try ko ulit. Yan, let's see. Yan, okay. So, save ko na lang muna yan. So, dito nakalagay, invite your colleagues to create their own free Zoom. Pero pwede mo naman i-click na lang yung I'm not a robot and then skip this step. Kung wala ka naman kakilala, no? Na may mga email. So, skip mo na lang yung step. And then, pwede ka nang mag-start ng meeting daw. Pero bago ka mag-start ng meeting, syempre, i-download muna natin yung Zoom. So, again, dun sa ating browser, type mo lang ulit yung Zoom, download. Ayan, makikita mo naman yung download center Zoom, download for Zoom. So, pwede ka na kahit saan dyan. So, download center, download for Windows. So, pag click natin yung download for Windows, ayan, automatic binibigyan ka niya ng auto-downloader na. So, dito pinapakita niya rin kung ano yung pwede mong i-download kapag App Store yung gamit mo or yung Google Play for mobile and tablet. So, save natin yung file. Saan mo makikita yung save na file? Ito yun sa taas. Pwede mong i-click to and then i-click mo lang yung folder na to para lumabas yung download. Okay, paano mo naman i-download kapag ang gamit mo ay Google Chrome? Okay. Lagay tayo ng Google Chrome dito. Tapos type ulit tayo ng Zoom. Download. Yan, so makikita nyo, may download center Zoom din, and then may Zoom meeting. So, download center Zoom tayo. Almost the same naman to, guys. No, kaya lang, marami kang pagpipilian, although isa lang naman yung download client for meetings niya. Meron lang kasi siyang mga Zoom plugin for Microsoft Outlook, kung gumagamit ka ng Outlook. Zoom plugin for IBM Notes. Mga extension sa browsers, na ang support lang naman ay Google Chrome at saka Mozilla Firefox. And then kung nasa mobile ka, download yung App Store or sa Android, download in Google Play. So, download tayo ng Zoom clients for meeting since desktop at laptop naman yung gamit natin. So, click ko yung download button. Then, kapag Google Chrome ang gamit mo, ito makikita mo, nasa baba siya. Kanina sa Firefox, doon tayo sa taas nagpunta. Ngayon naman, nandito siya sa baba. Paano kung Microsoft Edge yung gamit mo? Try din natin kay Microsoft Edge. So, type ulit natin, Zoom, download. Yan, so may download for Windows Zoom. Ganun din, may automatic downloading pero sa baba na pupunta. So, nilalagyan naman niya ng arrow para makita mo yung download mo. Pwede mo lang i-open file yan para makita mo. Click yung open file lang. How about pag Opera naman yung gamit mo? So, type natin dito, Zoom, download ulit. And then, download center Zoom. So, download natin ulit yung Zoom client for meetings. So, isi-save na lang natin. So, dito kay Opera, pinapapili ka niya kung saan folder mo i-save yung application. So, piliin mo lang sa taas yung downloads. Pwede rin naman sa desktop mo. Pero baka medyo mahirapan ka pang hanapin. So, ito yung desktop, di ba? Pwede rin naman sa downloads na lang. So, click mo yung downloads, nasa pinakataas yun, malapit sa quick access, and then save mo na lang. So, makikita nyo, ang dami na nung mga dinownload natin, di ba, from different browsers. So, save lang natin yan. Yan. And then, pag download complete, pwede mo nang i-open yung folder. Click mo yan para makita mo na yung Zoom na dinownload mo. Ito na yon. So, napakadami dyan. Alin man dyan ay pwede mong i-double click para mag-install. Okay, so for example, pili tayo ng isa.
Ito na lang, exe. Yan, click. And then, meron siyang binibigay na initialization. 50%. Hintayin mo yan hanggang mag 100%. So, yan. So, pag nag 100% na siya, mag-open na yung Zoom application. Ito na ngayon yung gagamitin mo para makasali ka sa mga online class or maka-attend ka ng mga online meeting, virtual meeting. So, pwede kang mag-create din ng sarili mong meeting by clicking the new meeting or join. May lalabas na pop-up window. Tapos, ilalagay mo dyan yung meeting link na binigay sa'yo ng host. And then, turn off my video kapag ayaw mo na makita yung camera mo. And then, yung name mo, pwede mo naman palitan yan anytime. So, for example, lagay ko dyan, HYIT Processing or PO or Processing Officer. HYIT PO. So, don't connect audio. Ito naman yung settings natin kung ayaw mong marinig yung nandun sa loob ng meeting. Don't connect audio, no? Kung for example, yung dalawa yung account na nakakonect sa'yo, yung isa gagamitin mong pang share ng screen mo, nandun na rin yung mic mo, yung audio mo. So, pwedeng yung isa pang monitor mo lang, kaya pwedeng don't connect to audio. Pero, from time to time, kung personal account at isa lang yung account mo, wag mo nang i-check to. No? Kasi kailangan talaga nakakonect yung audio mo para marinig ka nung kausap mo at the same time magamit mo rin yung mic, no? At marinig mo rin yung nandun sa loob ng meeting. So, I hope may natutunan tayo ngayon sa ating video tutorial on how to install and download the Zoom application.